Hi guys! Welcome back to my channel. If you're new to my channel, please subscribe and click the bell button para ma-notify ka every upload na akong videos. So for today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano ko ginawa ang background ko. And so before we start guys, may apat muna kayong dapat malaman. And first, dapat meron kayong backdrop, ganitong kulay or ganitong kulay, may options. And pangalawa, mag-download kayo ng Kinemaster na application. And pangatlo, dapat maganda yung quality ng video nyo para naman hindi paano naman kung maganda yung background nyo tapos ang tsaka naman ang quality ng video nyo, diba? And pang-apat, dapat hindi kayo magsuot or maglagay ng kasing kulay ng background nyo sa katawan nyo. Huwag kayong magsuot na kasing kulay ng backdrop nyo. Okay? Importante yan. So, let's start. So, kung tapos na kayong mag-download ng Kinemaster and okay na yung video nyo, meron na kayong backdrop na ganon. So, ito na. Click Kinemaster. And kuha kayo ng video dito. Kuha muna kayo ng background. Example, ito. Okay. After nyan, dito kayo sa layer, and i-edit natin tong intro ko. Nangyari sa mukha mo dyan. Ayan. Oops. Okay. After that, ito, chromakey. Ito guys, chromakey is the key to success. Ayan, as you can see guys, diba? Amazing. Adjust nyo lang hanggang hindi na yan makita yung green. Dito guys, dito yan makalalaman. Ito yung mga pwede. Ito yung mga pwede. Kung wala kayong green. Okay? Ganun lang kasimple. Hi guys! Welcome back to my channel. If you're new to my channel, please subscribe and click the bell button para ma-notify ka every upload na akong videos. So for today, diba? And pagkatapos na ninyong mag-edit and i-export nyo na. Syempre hindi ko to i-export muna kasi tutorial lang to. Ganon lang kasimple. My God. Thank you for watching guys. I hope you like this video and share to your friends. Kung wala pa subscribe. And thank you for watching.